Maya Poras, Labot Kapampangan. Dito nga makabis ka rin kaya katamong tegulugan, magtas ko ang gamat. Alabat na rin mga kapainawan eh. Nga tatandaan ng kung taulindiling may gawa ka rin kaya katamong tegulugan video, kaduandalan pitong puro tadwaya eh. Na ini kaya katamong kaduandalan pitong puro tadwang pamanyubok. Bayo sa bla, pasalamat ko pa mo ka rin kaya katamong talatuki ay sinawang tataluki. Bistaman malambat ko rin pepainawa. Ano nga isip ko, uli nga tuna ako naman kaya katamong labod na ningalaya. Gawata na naman pa si Bayo. Pag-umpisan ko na eh. Tunggen ko rin nga manong Tagalugan, ikaw yun ang balang mamag-comment para ka rin isipan yung katulid ng mas marayin kayong Kapampangan eh. Yung mumunan dili, pagdiwang. Yung tutuki, magantok. Ano yun? Ano yung magantok? Yung katlo, kalaykay. Katukina, salop. Saluyo rin eh. Isip bata. Katagalog ng isip bata eh. Aro yun ipang makapagmula lang rin eh balo kayong Kapampangan. Hagdan. Hagdan eh. O para kaya kayong millennials o Gen Z o nano man, kilig. At itawlindili, inga manong may udlot. Para kanako, tagalugan lang din. Ngayon, di rin ngaliwa kaya katamong isipan yung Kapampangan la. Kad, sulat yung rin synonyms, Ngayon ko kumpuming tagalugan lapin. Synonyms na mo yung sulat yun, sige. Yan ako maglitan nyo, pwede ako sasabihan, patsya Kapampangan tamo, ipangapampangan tamo. Sige katamo nga anak, yung kaya katamo nga po, tala sana pa nagalugan. Pangapampanganan tala. Hindi may nga labasan na Eldo, dakal kay libutan. Kaya biya mila rin pangunakan, dahil nga po, dakal ko daran dumang may panagalog. Tara pareho tang Kapampangan kanyan. Balo yun nung ninuy kayo. Tagdakongan. Di pangapampangan tamo. Tanamo, dakal salamat, Luid, tamongan.